Wow, sobrang laki ng lechon mga studio. Wow. Yan ang mga studio. Wow. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, titikman natin ang lechon ng Dumaguete. Nandito tayo ngayon sa Empire Avenue, Ubud, Dumaguete City. Dahil kakain tayo dito sa Chop de Lechon. Kaya tara na mga studio, let's go! Hello, mapanood na nga ako, sir. Hi, sister. Hi. Hi, hi po. Wow, sobrang laki ng lechon mga studio. Ilang kilos yan, sir? 650 per kilo. Ang tibok lechon, pila kilo ni? 48 kilos pala to mga studio. Sobrang laki po. Wow. One hit mo? Mura bang nasa email? Laki ng balat mo. Sarap yan. Hindi pwede panit lang, sir. Daming mga ingredients nilagay mo. Ang kuhan mo, malambot ang laman mo. Juicy, no? Yan. Yan ang studio. Wow, mayroon pa silang balbakuwa mga studio. Kanong serve, ma'am? 100 pesos. Mayroon yung pinakupsan mga studio. Sus, paborito mo ito at ni Sakang. Suka na kulang na ba? Wow. Ready na po yung mga pagkain mga studio. Mayroon po tayo ditong lechon. Yan. Wow. Grabe. Ang laki ng balat mo. Crispy mo. Baga kay panit. Sarap. Tsaka mayroon din sila ditong pinakupsan. Mayroong dinuguan, no? Init pa. Tsaka mayroong balbakuwa. Kompleto. Grabe, putok-batok ko mga studio. Dito wala ako kakain mga studio sa Chop de Lechon. Ayan, located po sila dito sa Tubod, Dumaguete City. Malapit lang po sa Silliman University mga studio. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara mga studio, excited na lang ako sa lechon dito kasi first time ko makain ng lechon dito mismo sa Dumaguete City. Yes. Dito tayo magsimula sa pork pinakupsan mga studio. Mayroon din pala silang suka. Sukang tuba. Galing sa Chop de Lechon. Yan Daway naman yung mo. kagsili pa. Hili juga yung sili na na. Sa imo bang brand na kaon mo yung sili. Eh, sir. Anak, Hmm. anak lasa. Tuslom na to nito mo. Suka. Semua nagchicharon mo. Kain po mga studio.
Crispy siya tapos mayroong mga taba at laman, no? Namiin, bilgubsan, no? Tagub-kubo eh. Nagugkog naman, no? Ilang suka yun. Tuba yun dyan, mo. Pure gid ay. Pero ang sili, wala ka alam. Ito yung dahil ng ano. Wow. Medyo malapot yung sabaw mo na, tapos mainit pa mo. Meron nilagay na kuhaan ba lang? Ano yun? Laurel leaves. Ang pabango to ba? Manatin. Sarap ng dinuguan ng wala siyang, hindi siya malangsaw. Wow. Kami kinikanon yung dinuguan sa mga tag-init po eh. Dito sa baba ko. Ano yung baba ko? Ang humok ng ipon. Sabaw sa... Guot po nilang balbakuoy. Asa tani mo? Kani? Mutol na to ha? Nita po mo. Init pa yan. Balbakuwa. Kalambis, balbakuwa mo. Humok kayo? Ito na part bunto to ba? Ng oxtail. Lami ini mga pagkaon diri sa chop de lechon, no? Nga tanang mga putok-batok yung balita. Urut yun, no? Ito guys, pinagahintay naman. Lechon. Yan, lechon na tayo mga sudyoy. Mung gining ipaabot na to doy mo. Mung gining iari na to. Kaya po mga sudyo. Kada ko sa panit oy. Ako yung panit. Crispy nga. Muro mong diti mo, baga nga. Wow.
Yung balat niya, meron siyang alat kunti. Yung timpla nila, umabot dito sa balat, no? Sa pag-ikot ba? Jadi ito sa unod mo. Wala ito, iba rin. No? Bili na part mo. Wala mo nang sausawan. Malaman natin yung lasa ba. Dito ko sa bili na part ba. Para sang lechon Cebu yung style pala nila. Yung bili na part, meron siyang alat din mo. Kasi nandun yung lahat ng timpla mo. Pero sakto lang yung alat na hindi siya overpower na talagang maalat ba. Ito rin. Wow. Para sa akin parang lechon Cebu lang din, masarap. Malasa ba. Sarap yan, isawsaw din sa suka nila pa. Pero itong lechon nila, mas mura dito sa Dumaguete kasi maraming mga baboy na nagbibenta dito ba. So lahat ng gustong mag-order mga studio, dito lang yan sa Chop de Lechon. Ilagay namin yung description, yung link nila sa description po. Nagbenta sila ng per kilo na lechon, at saka meron din silang whole lechon. Yan, message nyo lang po. Yung laman din ng juicy, tsaka malambot. Wow. Panalo ito mga studio. Ito yung tamang timpla ng mga taga Cebu. Malasa siya. Meron siyang alat konti ba? Kung hindi siya sobrang alat. Yan, panit na sili. Apil na nato na tanan eh. Sabi ko masarap mga studio, grabe. Sobrang crispy nung balat ng lechon. Tapos yung timpla niya, tamang-tama lang ba. Hindi siya matabang. Tsaka hindi siya sobrang maalat. Mayroon siyang alat konti talaga. Tsaka naibin yung timpla niya ba. Sa pag-ikot-ikot ba. Umabot doon sa mga part na mahirap abutin ng mga timpla bitaw. So itong style ng lechon to para sa akin, para siyang lechon Cebu. So maraming gusto talaga nito na lechon ba. Kasi masarap yung style talaga ng lechon Cebu. So ayan mga studio, maraming salamat once again sa Chop de Lechon at sa may-ari ko, sobrang bait ng may-ari. So nag-enjoy kami sa kainan namin dito sa kanilang resto mismo po.
So maraming salamat sa panood sa episode na to. Bye for now at kita-kits tayo sa susunod na mukbang.